Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Danny Cachino. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Mga opisyal ng Pampanga todo suporta sa alyansa para sa bagong Pilipinas. CSRP Mayor Vilma Caluwag, kumpiyansang mananalo sa kinakaharap na kasong vote buying. Porac Mayoral Candidate Jean Capil, tiniyak na tuloy ang kandidatura at mabibilang ang makukuhang boto. Batas na magpapangalan sa DABSU bilang Pampanga State University, pirmado na. At mouth-watering Kapampangan dishes and delicacies, bida sa 3rd Manyaman Festival. Ipinakita ng Pampanga ang kanilang puwersa sa pagbibigay ng suporta sa senatorial candidates ng alyansa para sa bagong Pilipinas. Narito ang report. Nagpamalas ng buong suporta ang mga opisyal ng Pampanga sa senatorial slate ng Administrasyong Marcos Jr. sa ginanap na mga campaign rally nitong Miyerkules, April 23, 2025. Dumating sa kampanyahan ng mga miyembro ng Alyansa ng Bagong Pilipinas na sina Benher Abalos, Pia Cayetano, Tito Soto, Manny Pacquiao, Erwin Tulfo, Francis Tolentino, Abby Binay, Bong Revilla, Camille Villar, at Lito Lapid. Unang sargo ng campaign rally sa Lapid Arena sa Angeles City, sumunod sa Laos Group Event Center, Kingsborough International Convention Center at Bren Z. Giao Convention Center na pawang nasa syudad ng San Fernando. Libo-libong mga Kapampangan supporters ang nakiisa sa isinagawang pangampanya na kinabibilangan din ng mga barangay officials at workers. Sa kanyang mensahe, sinabi ni re-electionist Senator Pia Cayetano, hinikayat niya ang mamamayan na magbabakuna at magkaroon ng healthy lifestyle. Pag sakit mo, malubha, hindi lang malubha, pero yung katulad ng anak ko nakakaiba, sa Diyos na natin yun. Pero yung binigyan naman tayo ng talino ng Diyos, na gumawa ng gamot, gumawa ng paraan, dapat gamitin. Tama ho ba? Tama. Kaya itong mga ating mga dedicated na community workers, yan ang pangaral nyo sa mga kababayan natin. Na nandiyan ang center, pumunta kayo sa center, papakunahan niyo yung mga anak nyo. Yung ibang sakit, yun ang sasaluhin natin. Di ba? Kaya kung kayo tinuruan ng pag-e-exercise, kasi saluhin din natin yung obligasyon natin na magpakalusog, kumain ng maayos, mag-exercise, di ba? At kung meron man kayong sakit, uminom ng gamot. Inihayag naman ni Senatorial Candidate Camille Villar na inspirasyon sa kanya ang magandang panggobyerno ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda. Talagang hinahangaan po sila ng pamilya Villar, ng aking pong papa na si Senator Manny, si Senator Cynthia, si Senator Mark, dahil po sa kanilang pagserbisyo sa kanilang lalawigan. At nakikiisa po kami sa kanila, tumutulong po kami para lalo po mas gumanda ang Pampanga. Kung ano man yung mga pangarap nila para sa ating lalawigan, ay tutulong po kami para makamit natin yon. Dahil talaga namang naiintindihan nila ang pangangailangan po ninyong lahat. At talagang linalapit nila po sa amin para makatulong din po kami. At talagang nakikiisa po kami sa buong pamumuno ng lalawigan ng Pampanga para po mas marami po tayong matulungan na magkaroon ng magandang hanap buhay at para po mas marami po tayong matulungan na magkaroon ng sariling bahay at lupa at magkaroon tayo ng mas maraming infrastruktura, kalsada na makakatulong sa atin at makakalikha ng mas maraming trabaho. At syempre, ang aking mama rin na si Senadora Cynthia Villar ay taon-taon po bumabalik po siya dito dahil bilang chairperson po ng Committee of Agriculture sa Senado ay talagang nais niyang tulungan ang mga farmers natin at mga fisher folk natin dito po sa Pampanga. Hindi naman magkamayaw ang mga kabalen sa paglabas ng kanilang kababayang si Lito Lapid na tinuguri ang Supremo ng Senado. Hiningi niya ang suporta ng mga Kapampangan para sa kanyang mga kasamahan sa alyansa. Salamat po kay pamamasyan niyo. Mga malabantanan ngayon ikit-ikit na. Nagpupakilala kayo. Baloy naman po siguro. Maniba niyo may magpupipirato mo, abi-abiatan. Lisenso rin Pampanga, abi-abiatan pa mo rin. Ha?
Kanya kasi may magpagay pinatubo, wala mga nasang tamo kayo wala po ba ganun eh. E tapalo ka pinatubo, kinabukasan tamo, nung manikwata na siya, o ali. Kanya pinako, sabi ko ay nakapakilala, ulit Vice Governor ko po nung Banuaketi, naging gobernador ko po 3 beses, kaya tingin Pampanga, at naging third term na ako naman po bilang senador. Nyati ko po kanilig, ikuha ko man po pamanungkulang po ini, kaya sa view at support tayo. Nakalpunta na lang salamat kayo. At ito po, natin ko po kayo, pura-pura naman po sopan kayo ka na akong bagong alyansa. Abi-abi kayo po kayo, siguro may salita naman. Kaya riyari na pa yata hindi kita boxing ipakyaw. Isa ko nung mag-boxing eh. Ito mag-slide ko mo, yung batang kya po. Malbi akong batang kya po na eh. Ano, may DNA Supremo ka rin. Nalungkot kayo. O ninong ginaga. Ano nga ka rin ginaga? Alim, kailangan kayo wala ko po kayo karakter ko kayo batang kya po. Pero at hindi po kayo narapyo para mag-sit-yan na kayo. Kaya, nung po kayo rin, boto lang, pakita ka rin na supportan tayo bagong alyansa dahil nga may mga matagal senador. Kaya ako po maging teteyo. Papunta, matsuri magyaya tayo ng bagong teteyo. Ako, magiging tulay nyo para sa kanila, para sa tulong dito sa Pampanga. Humingi naman ng paumanhin si Vice Governor Lilia Pineda dahil hindi sila pwedeng mag-alok ng pagkain sa mga dumalo sa campaign rally. Alam paman kasi bawal. Bawal. Pero diba, tignan nyo na rin tatagal senador. Bilang manungkulan nag-volunteers kay barangay, kay balen-balen, sabi ko kay kayo, pakiramdaman nyo lang, no, nano-inggawan na in Senado. Diba? At congratulations po, pakiramdam kayo. Balo ko po dahil kayo amano karelanet. So, pasalamat siya po ito. Denisi kami po, Rening Mentors, Rening Board Members. Ito kaya ako po yung nanabiling ko kay kayo. Bawal po yung babi, pera, mula kong Kapitolyo. Bawal yung personal po. Pero, nung ating kayo po hospital bill, punta ako po kay nalalamig Kapitolyo at yung pong sumawag kay kayo karing hospital bill. Nakapunta na salamat. Bye! Nagtapos ang campaign sortie sa Brenzy Giao Convention Center kung saan itinaas ng mag-inang Pineda kasama ng mga mayors at iba pang mga opisyal ang kamay ng alyansa ng Bagong Pilipinas senatorial candidates. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bagamat dismayado umano dahil sa kinakaharap na kaso, kumpiyansa naman daw si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na mananaig ang katotohanan kaugnay ng okasasyon ng vote buying laban sa kanya. Ang pahayag ng alkalde ukol sa issue ihahatid sa atin ni Judy Dizon Mercado. Siyempre, maka-frustrate at makanyan. Baluta naman kasi. Nung nano yung totoo at nung nano yung totoo. No man mula ring tao. Mupin, itang katutwa na ito, pwede yung matakpan, king power. So, manwala na ako manating ang gana ni gana-gana at tingapong gino, manalbeya, king balang, kimot, at gagawan tamo, keti. Anya, ako tuloy ko mo nung naning umpisan tamong laban, hanggang keng dulo nung no karin ko hanggang misadsad lumaban. Ito ang salubin ni San Fernando, Pampanga re-electionist Mayor Vilma Caluwag nang lumabas ang kanyang warrant of arrest sa kasong vote buying kaugnay ng 2023 barangay at SK elections. April 14, Lunes Santo nang hilingin ng Executive Judge ng RTC San Fernando na ilipat sa pinakamalapit na judicial region ang kaso kung saan akusado rin ang asawa ng alkalde na si Melchor Caluwag at si Julmar Mercado. Kasi kailangan niya kasing akit eh. Kay ba't anyang lumuwal na, anyang saktuya ka nung lumuwal, 1:30 kay ba't beko ni in judge, ala ng opisina. So ali kami makapag-bail. So kinabukasan, mag-half day yamu in King Valenzuela. So, siyempre, may ganingaldo kami. Minta kami ka rin.
parapin magpiyansa. At talayang kasugraduan nung mitagal kami, pinuling half day yamo. So mga di kami kanita na sana ating judge datang. Ayon kay Kaluwag, hindi raw siya tumuloy sa nakatakdang house-to-house noon sa Barangay Alasas upang maiwasan ang anumang aberya nang malaman ang paglabas ng kanyang warrant of arrest. Okay ko mo, yang dakpad dako, ako marine, yang iposas dako, ako marine. O nga niya sabihan dang pota ating manasakit, kanta ako mipatok ng ote ke pinaisip kita. Kasi akaki yun naman siguro, organic la, ring supporters tamo, ela generic, ela babayaran. Kusang loob ng pamagwal, potapin naman, wananda ko keng libutad dalan, potating magkarong resistant. So, potating manasakit, na eko buri. Anya itay may patok ng kanako na, okay, panayan ko na. Kasi ako buring ating manasakit. Ikinalungkot daw ni Kaluwag ang mga nangyayari, ngunit haharapin niya ang kaso. Panyambut taneman, in kaso ng taulimbalo tamo yung totoo. Ebidensya naman ing magsalita ken at syempre kay makanyang kasi malino talaga na politika, ne? Politika ini. At akakit da kasi rugo ing lugod da rin Fernandinos kay katamo. Dakal ng matapang. Pero atin pa rin tatakot kahit papano. Pero hopefully ing pamanalakaran kailangan kasi manatiliya at milalako, uling maging makaluno siya yung metong lugar pag ala ng may nalakaran, metong mantaw. Ngayong nakapagpiyansa na, tuloy sa trabaho at kampanya si Kaluwag, mahigit 2 linggo bago ang halalan. Balo mo, sumangid na ning struggles pagdalanan ko, bayat na ning pagdalanan ko. Potarugunti pa na ako, syempre the show must go on, hanapin Siyempre akong sika ng Dareng Fernandinos, akong sika ng Dareng supporters ko. Anya kailangan ako papakit karela itang nung atin kumangkinan, kailangan ako papakit karela kasi I'm a leader. Ne? Anya pinpotang tipa ako, bala mo ilang magpasikan ka na ako. Itang, siyempre limited yung budget tamo, baluta naman Dakal penapyas kareng budget tamo, reng sanggunian. Akit mo, king house to house, ating metong abale, makalwal laretang adwanang cooler, dakala danum, dakala tinape, pakanana larugo, pakanana kamita. Anang kanyamaning feeling, bala mo kinabiyay yung bayanihan king laban na ini. At saka ngini, akakit mo lareng tao, kening San Fernando, uling lalawen da katamo mabilog Pilipinas, ingakakit ko alayang kwenta ng pera, ngening eleksyon kay Siyudad San Fernando, uling ing makalaban kapanwalan ko ing San Fernando, ing Siyudad tamong Tibuan. Ang yaman wala ko, no amount of money na pwede dang salwan reng Fernandinos o ing San Fernando. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lininaw ni re-electionist sa Mayor Jean Capil na walang batas na humahadlang na ipagpatuloy ang kanyang kandidatura sa halalan. Alamin ang detalye sa ulat na ito. Tiniyak ni dating Mayor Jean Capil sa publiko na tuloy ang kanyang hangarin na muling maluklok sa ikatlong termino bilang alkalde ng Porac, Pampanga. April 4, 2025 nang maglabas ang desisyon ng Ombudsman na nagpapataw ng dismissal kay Capil bunsod ng gross neglect of duty. Bago pa man ito, Oktubre ng nakarang taon, naglabas na ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema kaugnay ng isang resolusyon ng Commission on Elections o COMELEC na naglalayong tanggalin sa balota ang mga kandidatong pinatawan ng perpetual disqualification mula sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Ibig sabihin, mananatiling nasa balota ang pangalan ni Capil at iba pang may kahalintulad na kaso hanggat walang pinal na desisyon mula sa Korte Suprema o hanggang hindi binabawi ang TRO. Para sa kaalaman po ng lahat, tayo po ay makakatakbo. Actually, nasa balota po ang ating pangalan. Tayo po ay maboboto at mabibilang po ang ating mga boto. At tayo po ay mapoproklama. Yun po ang sinisigurado namin sa inyo. Wala po tayong any COMELEC violation.
Ang ating pong disqualification ay nasa ombudsman at appealable po ito. Kaya nag-motion for reconsideration na po kami sa ombudsman at hindi po ito pinal. Katulad po sa mga interview ng ating good COMELEC chairman, George Garcia, sinasabi po niya na unless final judgment of conviction, hindi pwedeng tanggalin sa balota o sa pagkakandidato ang isang kandidato. Dagdag ni Kapil, mahigit 2 linggo na lamang bago ang halalan, kaya puspusan na rin ang kampanya ng Team Bayong Porac. Totoo po, malapit na po ang election at we're very excited. Plano po natin na tapusin po ang ating mga house to house, ang hindi pa namin na napapasyalan po na baryo ay aming papasyalan. At tuloy po ang ating meeting para maipakita at masabi po natin sa ating mga kababayan ang ating mga plano, ang ating ginawa at ating mga planong gawin para sa ating last term. Kaya tuloy po ang ating laban. Nagpasalamat din si Kapil na naipagpapatuloy pa rin ang mga nasimulan ng kanyang administrasyon kahit wala na siya sa pwesto. Nakakatuwa po at ako po ay nananalig sa ating acting mayor na at nakikita naman po natin na tinutuloy niya ang naumpisan ng Bayong Porac. Considering po na siya po ay isa sa ating mga kasama sa Bayong Porac. May panawagan naman ng dating alkalde sa nalalapit na eleksyon sa May 12. Sana po ay maging mapayapa, maging matiwasay ang ating halalan. Although alam ko po pag ganitong malapit ang election, maraming lumalabas na fake news. Kaya sa amin lang po magtiwala na tuloy po ang ating laban. At ipanalangin po natin ang ating election na talagang i-guide po tayo ni Lord na maging mapayapa para sa ating bayan, Porac. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kilala si senatorial candidate Kiko Pangilinan sa kanyang mga adihikain para sa sektor ng agrikultura. Sa kanyang laban para makabalik sa Senado, bitbit niya ang hangaring tugunan ang inflation, food security, gayon din ang food injustice. Narito ang report ni Liana Canilaw. Nagpapasalamat sa senatorial candidate Kiko Pangilinan sa mga kabalin na ipinaliwanag ang konteksto sa likod ng kanyang viral video habang kumakain sa farm ng TikTok content creator na si Idol Romeo Katakutan sa San Luis, Pampanga. Sa loob ng mahabang panahon, pagkain daw ang advokasya ni Pangilinan, kaya't malagod niyang tinanggap ang imbitasyon sa kanya ni Katakutan. Una ako'y nagpapasalamat sa ating mga kabalin dahil nung nakita ng marami nating kababayan dito sa Pampanga yung pangkukutya, no, yung paninira, lumabas din sila at nagpaliwanag. Nagawain ito ng mga Kapampangan. Lalo na't pagka ang involved, hindi suka kung hindi gatas ng kalabaw, diba? Ng damulag, at asin, at sinangag o kaya nasi. So nung ginawa ko yun, dahil nga ito ang kulturang Kapampangan. Nais nating i-promote yung Pampango cuisine. Naniniwala rin sa Pangilinan na ginamit ng kanyang mga kritiko ang video upang siya ay siraan. Kasunod nito, humingi siya ng paumanhin kay Katakutan dahil nadamay ito sa nasabing paninira. Samantala, kaugnay naman ng usapin tungkol sa pagkain, binigyan din ni Pangilinan ang kanyang adhikain lalo na't kilala siya sa kanyang pagpapahalaga sa sektor ng agrikultura. Magbuhat nung siya ay mag-aaral pa lamang. Kaya naman bahagi ng kanyang plataforma ang pagmamalasakit at pagsuporta sa mga magsasaka at mangingisda. Giit niya, hindi makatarungan na ang mga nagpapakain sa bansa ang siyang salat sa sariling kabuhayan. Injustice has to be corrected. That injustice is unacceptable. Kaya yun ang ipinaglalaban natin. And we have been fighting for this for the last 15 years. Mula nung ako'y naging chairman ng Senate Committee on Agriculture noong 2010. Bukod pa rito, isa rin sa mga nais pakitunguhan ni Pangilinan ay ang Rice Tarification Law. Anya, kailangan itong repasuhin. And we are again going to file, if we win, mandatory bills
para itong rice tarification measure ma-improve. Dahil ang pangako ng rice tarification, kaya ako nag-vote with reservation, pagka naipasa, bababahan ang presyo ng bigas. Ngunit ang kabaliktaran ang nangyari. Opo. Kaya yan, we believe the rice tarification law must be revised. We must include more powers for the NFA na mag-intervene. Pero, kailangan kwentas klaras. Yung ginawa nating reform sa NFA noon, hindi lang dapat NFA Council resolution. Dapat daw isama sa batas ang pagiging transparent ng importasyon, pag-reject sa presyo kung ito'y mataas, at ang pagkakaroon ng approved budget para sa kontrata. Ibinahagi rin ng Pangilinan na kanya nagpapel sa pagpapanatili ng mababang inflation noong panahon ni former President Noynoy Aquino. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA noong 2015 ay naitala sa 1.4%. Isa sa pinakamababang inflation rate sa loob ng halos 3 dekada. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Habang papalapit ang halalan, puspusan na ang pagbabantay ng mga otoridad para matiyak ang kaayusan at seguridad ng publiko. Dito sa lalawigan, may nakadeploy ng humigit kumulang 1,700 na pulis ayon sa Pampanga Police Provincial Office. Alamin ng iba pang detalye sa report na ito. Kulang 1 buwan na lamang bago ang tinaguriang Judgment Day, ang pagpili sa mga bagong opisyales na mamumuno at uupo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Abalang-abala na sa pangangampanya ang mga kandidato bago sumapit ang national and local elections sa May 12. Iba't ibang estratehiya ang kanilang ginagamit para makaakit ng boto. House-to-house campaigns, libreng konsyerto, motorcade, caucus at iba pa. Kaugnay nito, mahigpit na rin ang pagbabantay ng Pampanga Police Provincial Office sa PPO, katuwang ang Commission on Elections o COMELEC at iba pang ahensya upang masiguro ang ligtas at mapayapang halalan. So far, wala pa naman po tayong election-related incident na naitala dito kasi yan nga po ang iniingatan natin considering na meron po tayo dito dalawang election areas of concern, ang San Fernando and Arayat, but ganun pa man, generally peaceful po tayo at tuloy-tuloy po ang ating mga operation and accomplishment, most especially po yung sa violation po ng Omnibus Election Code na kung saan for almost 100 days, naka 75 or more na po tayo na nakumpiska ng mga illegal possession or firearms or violation of Omnibus Election Code. Bukod sa deployment ng buong pwersa ng kapulisan, may karagdagang manpower pa raw na itatalaga ang kanilang hanay. Ang ngayong election po, almost lahat po ng tao namin, considering ang Pampanga Police Provincial Office po is mayroon po tayong 1,678 na personnel, pero nag-augment pa po ang ating regional director para po matulungan yung ating po mga units na nasa baba. Kaya almost more or less 1,700 po ang i-deploy namin lahat dito po sa election period na darating. Tiniyak din ng kapulisan na sinusunod nila ang mga alituntunin ng tamang operasyon, alinsunod sa mga tagubilin ng pamunuan ng PNP. At sa guidance din po ng ating regional director na Police Brigadier General Jean Pajardo, and of course sa ating pong mahal na Chief PNP, Police General Francisco Marbil, na palagi po niyang pinapaalalahanan na lalo na po sa operation natin na sumunod po sa police operational procedure. Lahat po ng ating mga, kaya lagi po natin kinakaskade sa ating kapulisan, even to the lowest rank, yung pagiging magalang, courteous, at saka pag nag-conduct po ng operation is dapat po nakabase lagi sa police operational procedure. Samantala, patuloy naman ang paalala ng pulisya sa mga kandidato na sundin ang guidelines ng COMELEC dahil hindi raw sila mag-aatubiling hulihin ang sinumang lalabag. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Pinagtitibay ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Commission on Elections o COMELEC Advisory Council o CAC ang mga hakbang upang tiyakin ang seguridad at integridad ng halalan. Lalo na laban sa mga banta sa cyberspace para sa nalalapit na national at local elections 2025. Sa kanilang isinagawang pagpupulang noong April 15, iginiit ni DICT Secretary Henry Aguda ang pangangailangang maging mapanuri sa gitna ng lumalalang online threats gaya ng fake news, deepfakes at troll armies.
Kinilala rin ng CIC ang mahalagang papel ng social media platform sa halalan at ikinutuwa ang pagtugon ng higanting tech companies gaya ng TikTok, Google at Meta na ipagbawal ang paid political ads sa kanilang platform. Sinimulan na ng Google ang pagbabawal simula pa sa opisyal na campaign period. Kabilang sa mga inisyatibo ni DICT ang pagtatayo ng configuration hubs. Ilulunsad din ang online services tulad ng Precinct Results Finder, Registration Status Verifier at Election Results website upang matiyak ang real-time transparency. Tiniyak naman ng DICT na magpapatuloy ang digital bayanihan upang mapanatiling ligtas ang mga boto ng bawat Pilipino. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, kasabay ng pagdiriwang ng Earth Day, nagkaisa ang iba't ibang sektor sa paglulunsad ng programa para linisin ang Abacan River sa Angeles City. Ang hakbang na ito ay tinuturing na mahalagang bahagi tungo sa mas malinis at mas ligtas na kapaligiran. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Sinimula na ang paglilinis ng Abacan River sa pinagsanib na puwersa ng ilang sektor nitong Martes, April 22. Bunga ito ng ipinatupad na kasunduan na tinawag na Angeleños and BWSI Advocates Cleanup Action for Nature o Abacan. Lumagda sa Memorandum of Agreement si Crisel Alejandro, presidente ng Balibago Waterworks System Incorporated o BWSI, at Elizabeth Timbol, presidente ng Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry o MAXI. Sina Jen Castro, head ng Centro Angeles, at Sunny Dobles, Vice President ng Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROACI naman, ang sumaksi sa pagselyo ng kasunduan. Ayon kay Alejandro, ang programa ay katunayan ng kanilang paninindigan sa pangangalaga ng kalikasan. Water has been our lifeblood, no? And in the Philippines, ironically, because we are an island nation, no, we are surrounded by water. But this is seawater, no. Our fresh water, we are also really abundant in fresh water in the Philippines. However, it's now about managing the resource and making sure, no, talagang for the future generations, right? Because if we use the water all now and we don't do watershed management, we don't do river cleanups, we're not gonna have any water for the future generations. Bagamat mahalaga raw ang paglilinis ng mga kailugan para sa kalikasan at kalusugan ng komunidad, sinabi ni Dobles na hindi ito madaling gawin. Pero kung minsan, hindi ganun kasimple. Dahil ang pag-mobilize ng tao may gastos. Ha? May gastos yan, hindi kala nila basta may membro ka. Siyempre, papupuntahin mo yung tao dyan, papakainin mo, di ba? Tapos pamasahe, lahat-lahat. Anyway, pero kaya natin mag-mobilize ng maraming tao. Tama kasi, lalo na yung mga negosyante, malakas mag-produce ng basura yun eh. Di ba? Ang problema, kumikita sila, at the same time nagpo-produce ng basura, hindi nila naisip na kailangan magtrabaho sila. Eh, yung kinakalat ng basura, sa tao yan nakakasama, di ba? Kailangan kumikita sila, dapat tumulong sila. Ayon naman sa mga negosyante, bukod sa pamumuhunan, isinasaalang-alang din nila ang kanilang corporate social responsibility sa pangangalaga ng kalikasan. So this is not only a one-day activity, but this is already every third Saturday of the month. So come to think of it, we will also be able for the sustain the activity. So you need the MAXI members to be part of it. We provide awareness, we educate them. So we believe that every company or corporate of our members for matter, they have their individual CSR. So when they're always looking for a nice project. So if there's a nice project such as like this, and saving Mother Earth, and this is Abacan is a vital riverways. So they'll be wanting to be part of it as part of their sustainable development goals. Samantala, may panawagan naman ng Senro upang matiyak na maging epektibo ang proyekto para sa kalikasan. I really appreciate this initiative of private sectors po na tumutulong po sa LGU para mas mapalawak pa po natin yung paglilinis. Kasi kung kami lang po, talagang hindi po namin kakayanin. Sabi ko nga sa mga kasama ko when I had the first hold the office po,
kahit 1,000 years tayo maglinis ng Abacan, hindi natin malilinis to. So we really appreciate po yung tulong ng private sector po. So today po, sana will mark this the beginning of na mas marami pa pong mga private sector sana ang tumulong po sa local government unit sa paglilinis po natin ng Abacan River and pagmamalasakit po. And sa media po, thank you for sana maraming ma-reach out po itong program na to and pakiusap po natin sa mga kababayan po natin, lalo na po sa mga taga-Angeleños, na sana po iwasan po natin yung pagdadump po natin ng basura sa Abacan River. Kung hindi po kinukuha ng mga barangay po natin yung mga basura natin, much better live outside na lang po kasi sa gusto natin kukunin din naman po. Pero yung itatapon po natin sa mga kailugan po natin, mas mahihirapan po tayo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa pagpanaw ni Pope Francis o Lolo Kiko para sa mga maraming Pinoy, marami ang nagdadalamhati, lalo na ang mga Katoliko sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kasunod ng kanyang paghimlay, isang conclave ang kailangang gawin ng College of Cardinals upang pumili ng susunod na Santo Papa. Alamin natin ang proseso sa ulat na ito. Pumanaw si Pope Francis o Jorge Mario Bergoglio sa edad 88 sa kanyang tinutuluyang papal apartment sa Casa Santa Marta nitong Lunes, April 21. Batay sa Declaration of the Death na inilabas ng Vatican, stroke, coma at irreversible cardiovascular collapse ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Dahil dito, nagluluksa ang mga Katoliko sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kanilang pagdadalamhati, ang proseso ng pagpili ng bagong Santo Papa ay kailangang magpatuloy. Isang conclave ang gagawin sa pagitan ng 15 hanggang 20 araw mula sa pagkamatay ni Pope Francis upang pumili ng susunod na manguna sa simbahang Katolika. Habang wala pang Santo Papa, lahat ng official duties ay gagampanan ng Camerlengo o Chamberlain na si Cardinal Kevin Farrell, isang Irish-American. Ito ay sa loob ng interregnum o ang period mula sa pagpanaw ng Santo Papa hanggang sa pagpili ng kanyang kahalili. Matatandaan si Cardinal Farrell ang opisyal na nagkumpirma sa pagpanaw ni Pope Francis. Pinangunahan din niya ang first moment of prayer at ang paglalagay ng mga labi ng Santo Papa sa wooden at zinc coffin. Ikinandado niya ang papal apartment at nakatakda rin niya sirain ang signet ring ng Santo Papa at sila ginagamit sa pagpirma ng dokumento. Ito ay upang mapigilan ang illegal na paggamit ng mga kagamitan ng yumaong Santo Papa. Ang Camerlengo rin ang nakatalaga mag-aayos ng conclave kung saan pipiliin ang susunod na high priest. Magtitipon sa Vatican ang College of Cardinals mula sa iba't ibang dako ng mundo, partikular sa Sistine Chapel, upang pumili ng susunod na supremo ng simbahan. Sa kasalukuyan, mayroong 252 Catholic Cardinals ngunit 135 lamang ang pwedeng bumoto dahil ang mga edad 80 pataas ay sa debate lamang maaring sumali. Sa loob ng conclave, puputulin ang komunikasyon ng mga cardinals sa outside world. Walang cellphones, internet at media. Ang tanging palatandaan para sa publiko ay mga usok mula sa chimney ng chapel, bunga ng mga sinusunog na balota ng mga cardinal. Itim na usok kung wala pang napili at puti kung mayroon na. Kapag may napili na, tatanungin ng kandidato kung tinatanggap niya ang posisyon bilang Supreme Pontiff at anong pangalan ang gusto niyang gamitin. Sa mga nakalipas na panahon, umaabot ng ilang linggo o buwan ang botohan. Samantala, batay sa iba't ibang global news article, lumalabas na kasama si Cardinal Luis Antonio Tagle na inappoint ni Pope Benedict XVI bilang Cardinal noong December 2012 sa mga posibleng maging susunod na Santo Papa. Si Tagle ay sinilang noong June 21, 1957 sa Maynila. Itinalaga siya bilang Arsobispo ng Maynila noong December 2011 at nanilbihan hanggang 2019. December 2019 naman, nang itinalaga siya ni Pope Francis bilang Prefect ng Congregation for the Evangelization of Peoples, isang mahalagang posisyon sa loob ng Vatican na nangangasiwa sa mga gawaing misyonero ng simbahan sa buong mundo. Bilang malapit na kaalyado ni Pope Francis at kilala sa kanyang mapagpakumbabang pamumuno at malasakit sa mahirap, itinuturing siya ng ilang tagapanaliksik at mga observer bilang isa sa mga pinakamalakas na kandidato sa posisyon ng Supremo ng Simbahang Katolika. Bukod kay Cardinal Tagle, isa rin sa mga posibleng mamuno sa Simbahang Katolika ay ang Kapampangan Cardinal na si Virgilio Pablo David o mas kilala bilang Apong Ambo. Siya ang kasalukuyang obispo ng Diocese of Caloocan at iniluklok siya bilang Cardinal ni Pope Francis noong December 2024.
January 2025 naman, naging talaga rin siya ni Pope Francis bilang miyembro ng Dicastery for the Doctrine of the Faith ng Vatican. Kilala si Apong Ambo sa kanyang malalim na kaalaman sa theology, tapat na paninindigan para sa karapatang pantao at aktibong pagkikibahagi sa mga isyong panlipunan. Bilang dating Pangulo at kasalukuyang miyembro ng CBCP, may tuturing siyang isang maimpluwensyang tinig sa simbahang Katoliko. Liana Canilao, CLTV 36 News. Sa pagpanaw ni Pope Francis na tinaguriang People's Pope, ikinwento ng Kapampangan Augustinian priest na si Father Alex Castro ang ilan sa kanyang mga naging karanasan at engkwentro sa Santo Papa. March 2013, nang maging ganap na Santo Papa si Cardinal Jorge Mario Bergoglio ng South America na mas kilala sa kanyang papal name na Pope Francis. Kilala siya sa pagiging mapagkumbaba, maawain, at higit sa lahat, sa kanyang reformist na estilo ng pamumuno sa higit 1.4 bilyong mga Katoliko sa mundo. Ngunit sa mga nakalipas na buwan, naging laman ng balita ang tungkol sa sakit at pagkaka-ospital ni Pope Francis. Bagamat naiulat na bumuti ang kanyang kondisyon, hindi rin ito nagtagal dahil nito lamang Lunes, April 21, pumanaw na si Papa Francisco sa edad na 88. Sa kanyang paghimlay, inalala ng paring Kapampangan na si Father Alex Castro, General Treasurer ng Congregation of the Augustinians of the Assumption na nakabase sa Rome, Italy, ang makulay na karanasan at kwento kasama ang Santo Papa. Sa Easter Sunday Mass na idinaos sa St. Peter's Square ang huling public appearance ng Santo Papa, kung saan niya ibinahagi ang Urbi et Orbi, o ang kanyang mensahe para sa Roma at buong mundo. Maswerte si Father Castro na isa siya sa mga concelebrants ng misa dahil ito ang huling pagkakataon niya na makita si Pope Francis na maglingkod sa altar bago ang kanyang pagpanaw. Bagamat inaasahan na ng publiko na magpapakita si Pope Francis sa kabila ng kanyang karamdaman dahil itinuturing na espesyal na okasyon ang linggo ng pagkabuhay. Nagulat pa rin ang karamihan dahil umikot pa siya sakay ng papal mobile. Pumunta siya sa mga tao kasi alam naman nila na may sakit siya. Okay na yung nandun sa balcony to give the special blessing. Pero para sa akin, that was something. No? That was an extra effort para sa kanya na mapalapit siya sa mga tao during that special celebration, Easter. Bilang isang pari, nauna nang nakasalamuha ni Father Castro ang Santo Papa noong October 2016, Jubilee of Mercy. Ang Jubilee of Mercy, o kilala rin bilang Extraordinary Jubilee Year, ay idineklara ni Pope Francis upang bigyang diin ang kahalagahan ng awa, pagpapatawad at pagbabalik loob sa Diyos. Sa isang espesyal na misa para sa selebrasyon nito, isa rin si Father Castro sa mga concelebrants. Madalas umanong lumapit ang Santo Papa sa mga concelebrants ng misa upang igreet ang mga ito. At nang lapitan na sila ng Santo Papa, kinuha na ni Father Castro ang pagkakataon para makausap si Pope Francis na tinatawag sa Pinas bilang Lolo Kiko. Karas na kinarap me, ako tatandaan ko, sinabi ko mo, salamat po at binisita yo kami last 2015. It was a moving experience para kaya kami nga kwento yung mga pila na segundo at itang usual ng pananasasabihan, panalangin niyo ko at kami naman sabi we love Lolo Kiko na talagang sinabi mo itang smile kay lupa na at mo rin lagi nga ita yamin nang kinawal ka na ako. Sa mga karanasang ito, inilarawan ni Father Castro si Pope Francis bilang isang simpleng tao. Para sa kanya, totoo ang bansag na People's Pope dahil sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan at makipag-usap sa kahit na sino. Napakasimpleng tao. Yung bang madaling magkaroon ng conversation sa kanya. Hihinto siya kung may pagkakataon na
gusto niya makipagkwento. Madaling magkaroon ng conversation sa kanya kahit na konting panahon lang, seconds lang, no? But that was very meaningful, no? Talagang hinto siya and spend some time. Tama nga yung nababanggit nila that he's the people's pope, no? Yung talagang malapit sa tao. Isang inspirasyon umano para kay Father Castro si Pope Francis sa kanyang pagiging pari. Lalo na't siya rin umano ang Santo Papa nang siya ay maordina bilang isang ganap na pari. Masaya raw siya na maging saksi sa simpleng pamumuhay at malasakit ni Pope Francis. Para sa kanya, may tuturing niyang mabuting ehemplo ang Santo Papa sa kung paano makisalamuha at paglingkuran ang Diyos at ang sambayanan hindi lang sa mga misa kundi pati na rin sa iba pang paraan. This Pope touched our lives, no? Sa iba't ibang pagkakataon, sa iba't ibang experience. And this would be the time, no? Itong pagkakataon para balikan ang mga naituro niya sa atin. Hiling ni Father Castro na sana ay magbalik tanaw ang bawat isa sa mga mensaheng iniwan ni Pope Francis kagaya na lamang ng Laudato Si na nagtuturo sa atin tungkol sa pangangalaga sa mga likha ng Diyos, pagkakaroon ng masayang disposisyon sa buhay at ang pagkilala sa presensya ng Diyos sa ating mga kapwa. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, nais mo bang maglingkod sa komunidad bilang isang uniform personnel ng gobyerno? Baka ito na ang hinihintay mo. Inaanyayahan ngayon ng Reserve Command ng Philippine Air Force ang publiko na sumali sa kanilang rango at maging citizen soldier. Kung paano, alamin sa ulat ni Raymond Tasul. Aktibo ngayon ng Reserve Command ng Philippine Air Force sa panghihikayat sa publiko na lumahok sa kanilang hanay at maging citizen soldiers. Ayon sa 23rd Air Force Group Reserve, mahalaga ang tungkulin ng Reserve Force sa komunidad at hindi lamang ito limitado sa usapin ng pagtitiyak ng public safety. Katunayan nitong Semana Santa, aabot sa 70 citizen soldiers ang dineploy sa Divine Mercy Shrine sa Marilao, Bulacan sa pangunguna ni Major Rolando C. Rodolfo, PAFR bilang Deputy Group Commander at First Lieutenant Jose Luis Di Barillo bilang Administrative Officer. Naging katuwang din ng 2nd Air Reserve Center na pinamumunuan ni Commanding Officer Colonel Mark Anthony Yambing, PAF at Lieutenant Colonel Jose Paulo Delgado, ang commander ng 23rd Air Force Group Reserve. Bukod sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa naturang shrine na dinagsa ng libo-libong deboto, naging katuwang din ng mga reservist sa pagbibigay ng medical assistance at pagtugon sa iba't ibang aberya na naranasan sa lugar simula April 13 hanggang April 20. Based on the letter request of the management of the Divine Shrine of the Divine Mercy here in Marilao, Bulacan, the Philippine Air Force deployed 80 reservists in order to assist in the medical needs of the churchgoers here in the Shrine of the Divine Mercy. And so far, we have assisted various churchgoers with incidents of heat exhaustion, nose bleeding, and which all can be attributed to the increasing due to the hot weather that we are experiencing right now here in Marilao, Bulacan. Para sa mga nais sumali sa Air Force Reserve Command, dapat kayo ay isa sa mga sumusunod: Basic and Advanced ROTC graduates, Basic Citizen Military Training o BCMT graduates, professionals or degree holders with or without PRC license, graduates of MNSA at NDCP, key and technical personnel of government and private utilities and companies, elected or appointed government officials, incorporated officers, or retired military personnel, at deserving NCOs of the AFP. Kabilang naman sa mga requirements ang mga sumusunod: application for commission, duly accomplished, affidavit of non-pending case, duly notarized, biodata or curriculum vitae or SOI, full body picture, all original or white background, birth certificate,
or original NSO copy, college diploma, and transcript of records, authenticated by school registrar, COMELEC certificate, and certificate of canvass for elected and appointed officials. PRC authenticated of certificate and board rating for professionals with PRC license or board and bar passer. MNSA diploma or transcript of records for MNSA graduates. Advanced ROTC certificate, POTC certificate, and declaration of graduation and order of merit for POTC graduates. Physical examination report, results of drug test, neuropsychiatry, dental and x-ray, laboratory, ECG, immunization, EENT, personally conducted in any private or government hospital, and result should be validated by PAF Hospital, and command clearance. Para sa iba pang detalye, maaaring bumisita sa airforcereservecommand.com. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Opisyal nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na magpapangalan sa Don Menorio Ventura State University bilang Pampanga State University. Layo ng Republic Act No. 12148 na palakasin ang pagkakakilanlan at kapasidad ng pampublikong edukasyon sa lalawigan habang pinapanatili ang higit 160 taong pamana ng academic excellence mula pa nung itinatag ito noong 1861 sa Bacolor, Pampanga. Sinasaklaw ng pamantasan ang mga campus sa Mexico, Porac, Santo Tomas, Lubao, Candaba, Apalit, City of San Fernando at ang bagong Florida Blanca Campus, pati na rin ang mga sumusunod pang maaaring maitatag. Kasabay nito, nilagdaan din ang Republic Act No. 12147 na ginagawang regular campus ng City of San Fernando Campus ng PSU at binibigyan ito ng fiscal autonomy. Sa ganitong katayuan, maaari pa nitong pamahalaan ang sarili nitong pondo, gumawa ng strategic investments at magpalawak ng mga programang akademiko batay sa pangangailangan ng mga mag-aaral at ng komunidad. Inihayag ng PSA Region 3 na bumibilis ang growth rate ng Central Luzon noong 2024. Alamin ang detalye sa report ni Jody Dizon Mercado. Lumago ang ating ekonomiya dito sa Central Luzon by 6.5% for in the year 2024. So ano ba yung mga nag-contribute dito? Of course, yung number one, yung ating manufacturing industry, followed by construction, and then the wholesale and retail trade. So, kaya sabi ko nga, palakpakan natin lahat ng pinagpaguran ng lahat ng government agency kasi hindi naman natin maaabot yung growth na yon kung hindi rin dun sa mga initiated programs ng different government agencies, local government units, and other stakeholders. Ito ang iniulat ni Arlene Divino, Director ng Philippine Statistics Authority Region 3 sa ginanap na 2024 Economic Performance News Conference nitong Martes, April 22. Mas mataas ito kumpara sa 6.1% growth noong 2023. Sa naturang aktibidad, simultaneous na naging pag-uulat ng lahat ng regional offices ng PSA sa bansa hinggil sa lagay ng ekonomiya sa kani-kanilang lugar. Batay sa datos na nakalap ng PSA Region 3, top 3 contributors sa 6.5% growth ay mula sa construction, manufacturing, wholesale and retail trade at repair of motor vehicles and motorcycles. Sa kabuang istruktura ng ekonomiya ng rehiyon, nananatiling nangunguna ang services sector. Sinundan ito ng industry at panghuli naman ng agriculture, forestry and fishing. Umangat ng 7.4% o katumbas ng 1.1 billion pesos ang ambag ng services. Tumaas din sa 7.3% o 1 billion pesos ang industry, habang bumaba naman sa negative 0.3% ang sektor ng agriculture, forestry and fishing. Sunod-sunod yun, yung bagyo na yan. And as per dun sa parang in the last ilang years bago natin experience na, di ba dati umalis na siya, tapos ilang months or ilang weeks bago may susunod na Pero this time, hindi pa umaalis, paalis pa lang siya, may sumasalubong na. So yung sunod-sunod na yan, as we all know, ang number one sa atin sa crops is palay, which comprise about more than 1/3 of the total crops, the different crops that we produce here in Region 3.
palay is affected lagi yan. Pag bumagyo, matutumba, masisira. So yan. So yun yung number one. Although mataas yung production natin in terms of dun sa livestock and poultry, but then dahil nahila yung share ng palay sa atin o yung crop sa atin, kaya medyo bumagal lang ng konti. Hindi naman siya negative, hindi naman bumagsak, bumagal lang ng konti. Naitala naman sa 164,469 pesos ang per capita household final consumption expenditure noong 2024, mas mataas kumpara sa 158,775 pesos noong 2023. Sa kabuuan, pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamataas sa growth rate sa bansa noong 2024. Nanguna ang Region 7 at ikalawa ang Region 13. Ayon kay Nerissa Esguera, Director ng National Economic and Development Authority Region 3, indikasyon raw ang mga datos na bumubuti na ang kalagayan ng mga Pilipino. Definitely. Kasi po, ito yung nagkataon, hindi pala nagkataon, talagang sinadya na ating strategy ay mag-develop pa ng ating manufacturing and construction. Kasi ito yung mga sektor na nakakapagbigay trabaho talaga, ng mas maraming trabaho. So, hindi po katulad before na jobless growth. Ngayon, meron na tayo talagang nakikreate na panibagong employment para sa ating mga kababayan. Medyo virtuous circle po kasi yan ang tinatawag natin. Kapag meron tayong trabaho at maayos yung ating mga production sector, nakakapagbigay ng good quality at malawak na range of products and services at na-afford ito ng mga consumers, ng mga tao at nagbibigay pa rin talaga ng panibagong kita at negosyo para sa mga workforce natin. Naniniwala rin ng opisyal na may epekto ang eleksyon sa ekonomiya. Okay, for this year, definitely po, meron talagang positive implication dahil nga dun sa spending ng ating mga nangangampanya. Pero short term lang 'yon. Ang importante, yun talagang production sector. Yun talagang mga nakakapag-create ng jobs at panibagong businesses at nakakapagdagdag talaga ng value sa ating mga produkto at commodities dito sa Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, nagbunga ang hiling ng media groups na magkaroon ng pasilidad para sa kanilang hanay sa pagbubukas ng bagong Clark Media Center. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Jody Dizon Mercado. Bukas na para sa mga mamahayag ang bagong Clark Media Center na matatagpuan sa 1820-B Redwood Villas sa panulukan ng E. Aguinaldo Avenue at Abacan Street sa Clark Freeport Zone. Isinagawa ang inaugurasyon at blessing ng pasilidad nitong Lunes, April 21. Pinangunahan ang seremonya ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Vanadera at iba pang opisyales ng State-Owned and Controlled Corporation. Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter President Mark Alencison at Kapampangan Media Incorporated o KAMI Auditor Rick Sapnu. Ang pasilidad ay bunga ng pagpupursige ng KAMI at ng CLMA Pampanga Chapter na magkaroon ng espasyo ang media sa Freeport Zone. Ayon kay De Vanadera, may tuturing na milestone ang pagbubukas ng Clark Media Center. Probably unlike previous home for the media, this is one home for the media where the participation of many from CDC, from president to vice presidents, were really at play. You know, it used to be that this is just the responsibility of the ComDiv. Dito hindi. So, it's the involvement and the participation and the support that was very evident as we were preparing this. So, it wasn't just an ordinary project. That's why I said milestone. Asahan raw ang suporta ng CDC sa iba pang mga adikain ng mga mamahayag sa abot ng kanilang makakaya. This is not just a place. This is not just a structure, but it is a venue
for communication. It is a venue for exchange of ideas, and it is a venue for consultation. I think that's the best part here. And a venue for camaraderie. Let's put it at that. Lubos naman ang pasalamat ni Sison sa inihandog na opisina ng CDC para sa kanilang hanay. Akalain na mabibigyan po kami ng media center na bago, no, na kumpleto. Dati pangarap lang, ngayon naging totoo na po. At kaya doon sa MOA signing kasama na po ang CNMA for the first time. At Madam President, your leadership in the CDC has brought rapid progress and innovation where ideas come to life. And we wish you continued success, great health, and of course the fulfillment of your vision for Clark as the nerve center for Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Opisyal nang nagsimula ang 3rd Manyaman Festival sa lalawigan ng Pampanga nitong Miyerkules, April 23. Tampok sa week-long celebration ang sawat-saring katakam-takam at ipinagmamalaking dishes and delicacies ng mga Kapampangan. Kung ano ang mga naging kaganapan, alamin sa report ni Liana Canilaw. Putong babi, asadong matuwa, relyenong ema, at gisang pugang panas. Ilan lamang ito sa mga Kapampangan heirloom dishes and delicacies na ibinida ng iba't ibang distrito ng Pampanga sa pagbubukas ng 3rd Manyaman Festival at Filipino Food Month celebration itong Miyerkules, April 23. Napuno ng kantahan, sayawan at kainan ng Rainwater Park, Capital Town Mega World City of San Fernando, kung saan idinaos ang selebrasyon. Patunay daw ito na culinary capital or not, masarap ang lutong Kapampangan. That is just but an icing on the cake. Kaya puso tamo, kaya isip tamo, emumuita mo, halos naman lahat. Baloda na manyaman lang magluto, manyaman yung pamangan na rin Kapampangan. O rin kaya katamong nakatagong talento, may showcase la, may dinan lang appreciation po ngayon Manyaman Festival. Lain ng week-long Manyaman Festival na magtatapos sa April 29 na may tampok ang culinary identity ng lalawigan. Nabigyan din ng puwang ang mga home cooks o kusinero at kusinera na may pamalas ang kanilang galing sa pagluluto at maipasa ito sa mga susunod na henerasyon. Apil na yung hidden gems. Bang kanita ating bayo na pwersa ken pa magluto, bang lalo tang nyumaman pa magluto, abang nyumaman pa pamangan po. Kasi naman palaging den mo lagi-lagi dapat ating bayong sibol na magluto ka rin kaya katamong putahe. Who knows, midinan tamong bayong putahe na likas na naman kayong Kapampangan menibat. Hindi naman pinalampas ng ilang kabalan ng chance na matikman ang masarap na pagkain. Gaya ng US-based Kapampangan content creator na si Mac Mariano. Masaya. I think it's very compelling and powerful. At saka, I think it's a powerful tool para maipagmalaki natin yung ating kultura bilang Kapampangan. Nagpapasalamat ako. I'm very grateful that I was given the opportunity to be here kasi I come from the States. At to be given the chance to be invited, makita lahat ng mga pillars ng Pampanga who kept pushing the success of being the culinary capital of the Philippines. Masaya at saka naniniwala ako na ang event na ito ay isang magandang oportunidad para maipamahagi natin yung galing ng Pampanga at lahat ng mga chefs ng Pampanga na who continue to share the skills and culinary excellence of Pampanga to the rest of the Philippines. Bukod sa food trip, may trade fair din kung saan tampok ang iba't ibang local products. Bawat isa ay nagpapakita ng rich culture at creativity ng Pampanga. Samantala, marami pang gastronomic activities ang pwedeng i-enjoy at abangan sa natitirang araw ng festival. May food expositions, farm immersions at cook-offs. Congratulations kay Katamongan kasi para kay Katamuyay ni Culinary Capital or not, dapat tayong ipagpatuloy kasi part of our heritage
kailangan ipamana yan at kailangan tuloy-tuloy po ini, lalo na ka rin kaya emo ka rin makatwa. Kukumbiranda ko po, inaanyayahan ko kayo to be a part of this Manyaman Festival because this is a festival that is very fun, masaya, it's culture awakening, it's culture preservation, language preservation, and it's uplifting Kapampangan culture. So agkatanda ko po, I'm inviting all of you to be a part of this Manyaman Festival. Ipaklike yatsad ne! Liana Canilaw, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa mga karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Officials at CLTV 36 News, X o dating Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako si Danica Gino. Maraming salamat po.